Ayan na ang parada ng ng tupa. Shout out to you, Ate Lionel Nature Vlog. Yung tupa na yan guys, dadalhin niya sa taas. Doon sa bundok. May daan dyan pataas. Ayan na. Ang gagaling ng mga aso na nagpo-control sa kanila. Ayun. Nagtagpo sila. Ayun. Dami nila napagod sila, galing sila sa bundok. Uy, napagod sila oh. Doon sila galing oh, doon sa taas. Kanina doon. Yan. Bumaba kaya sila pagod na pagod. Hingal sila eh. Baby shop. Schöne Top.
Iakyat pala sila doon sa taas. Dito, ayun. Ayun, may ano oh, may cable ka. Ayan. Pataas. Doon sa taas, iakyat sila. Taas. Mamahinga muna sila dito. Electric. Natuwa ako dun sa dumikit sa ano.